Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle, the ever-duper loyal and charming Dagol. And Tita Tanya, hot, fresh, yummy, whoo, the legit, never-ending kaloyal Chinita. The season girl. Collect, select, and willect. Ganun po ang estilo ko sa mga babae. Magandang umaga po, Uncle Dagol at Tita Tanya, at sa lahat ng mga suking tagapakinig ng Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si John Leo ng Project 4, Quezon City. Single po sa edad na 38. Choosy po ako. Dahil naninigurado po ako sa buhay, kaya enjoy lang muna. Nagtatrabaho ako bilang salesman ng mga motor. May najowa po ako na nagtatrabaho sa SM North, si Danica. At may isa pa akong jowa na nagtatrabaho naman sa Trinoma, si Lovely. Kaya kailangan maging maingat at matanglawin para di po mabisto. At dito na po nagsimula ang Katas ng aking nakalipas. Sigurado ka bang mahal mo ko? mahal na mahal kita, Danica. Sabihin mo, Danica, ilakas mo ang pangalan ko. Danica, hakin ka lang. Kay Kanino ka John lang? Leo ka lang, kay John Leo ka lang, Danica. Walang iba? Walang iba. Walang iba, promise. Tumingin ka sa mga mata ko. Ngayon din. Oh, walang iba. Walang iba. Promise. Sa'yo lang ako. Danica, kanino ka lang? Kay John Leo lang ako. Sigaw mo. John Leo! Matapos po, kay Danica ay tumawid ako ng Trinoma para sunduin naman. Para sunduin si Lovely. Oh, mahal mo ba ako? Lovely, ikaw lang yung Gaano nag-isang mo ako babae. kamahal? Hindi mabilang ang pagmamahal, Lovely. Talaga, gaano Punong-puno yung puso ko, ikaw lang ang laman. Ako lang? Lovely. Kanino ka lovely, lang? Lovely. Yan ang sinasabi ng puso mo. Oh, lovely. Lovely. Talaga? Lovely. Wow. Talaga. Ikaw lang talaga mahal ko. Ako ba ang first girlfriend mo? Ikaw lang first girlfriend kita. Talaga? Wala pa Pero ako naging- bakit ang galing mo? Nanood ako sa YouTube. First girlfriend kita, promise. Talaga? Kanino ka lang? Kay John Leo lang ako. Kanino? Kay John Leo!
Pagpipilian ko na lang po, Uncle Dagol at Tita Tanya, kung sino talaga kina Lovely at Danica. Hindi naman po sa pagmamayabang. Ginalingan ko po eh. Kaya humaling na humaling. At nag-monthsary date kami. Siyempre ni Danica. Oh, masarap ba yung pagkain dito? Sobrang sarap. Thank you, ha. Alam mo naman, sa trabaho kong nurse, nakakapagod talaga. Sumasideline kasi ako ng Hindi, pangarap ko kasi maging nurse, so minanarifest Huwag ko kang siya. mag-alala. Pwede pa ba ako maging nurse? Oo naman. Alam mo, pag nakapag-ipon tayo, gusto kong mag-aral ka, gagastusin din kita. Gagastos din ako para sa'yo. Tamo, ibibipi kita ngayon. Sige nga, ibipin Sige, mo sample. ako. Ito, dala ko Oo. yung pambipi ko eh. Oh, sige. Ilapag mo yung kamay mo. Oh, ayan. Okay, kahit maraming tao, bibigyan kita. Sige, go. Sarap po talaga mag-BP. Ngayon lang ako ng pa-BP na masarap. Di ba gustuhin mo lagi magpabipi sa akin? Eh, sino bang bini-BP mo? Ay, ikaw lang. Anong pangalan ko? John Leo, kahit andito tayo, sisigaw ko John Leo lang. Siyempre, sa'yo lang ako, Danica. Mahal na mahal John kita. Leo? John Leo? Lovely, ba't ka nandito? Di ba Sino may to? pasok ka pa? Oo, may pasok ako! Dapat sa Trinoma ka lang, ba't tumawid ka dito sa SM North? Pal na mukha mo. Ano tingin mo? Maliit lang yung mundo. Maliit lang yung Quezon City. Yung North, ha? Ay! Ano? Bay, sinampal yung avatar, bay! Kapal na mukha mo? Kapal na mukha Ma'am, nyo? excuse ma'am, huwag kayo mag-away Sino dito, ka ma'am. ba? Ako ang legit girlfriend. Sino ka? Ako ang first girlfriend. John Leo, sabihin mo nga sa babae to, ako first girlfriend mo. Ay, sabi niya rin sa akin, ako ang first girlfriend niya. Teka! Kayo ang first girlfriends ko! Ang kapal na mukha mo! Kapal mo. Bay, huwag kayo mag-away dito, bay! Ang kapal na mukha mo, John Leo. Binipi pa naman kita. Hindi lahat binibipi ko. Mga special people lang. Hindi kasi wala... Ari! Ano ba? Huwag yung... tama na, huwag na. Sino pipiliin mo sa amin dalawa? Pumili ka ngayon din. Sa harap ng mga tao. Wala. Tingnan mo, tumitingin yung mga waiter sa atin. Bay, ang gwapo mo, bay! Uy, sana all! Pwede ba sana all? Sino pumili ka? John Leo, pumili ka sa amin. Pumili ka ngayon na. Pumili ka! 5, 4, Pasensya na! Wala akong pipiliin sa inyo. Sa ngayon ha, wala muna. kapal na I'm mukha mo. confused. Ang gwapo mo, ha? Wow! Ang laki, ha? Hindi naman kalakihan! Pero magaling. Performance is the best policy. Tama si John Leo, kaya it's fair enough that we give time to John Leo to decide. Kaya nga, huwag niyo mo akong pressurin. Kailan namin malalaman ang resulta? Pagdating ng panahon. Kailan? Bigyan mo kami ng ultimatum. Basta. Let's give him time. Don't pressure her, sis. Mapipili niya. At ako, nakakasigurado ako ang pipiliin. Di ba, John Leo? Well, depende sa performance niyo. Kapal na mukha mo. Bay, naiinis na kami dito, bay! John Leo, pumili ka ngayon na. Sis, let's give him time. Wala akong pipiliin sa ngayon. Maghintay kayo kung kailan ako mamimili. Naintindihan niyo? Calm down, baby. Calm down, John Leo. Kapal na mukha mo, babae ka? Siguro, ang landi mo eh. Kaya ano ka eh? Kaya kabit ka. Excuse me, I'm not a kabit. You're the kabit. Ah! Teka, uy! Taka! Huwag bitawan niyo yung isip niya! Bitawan niyo! Aray ko, babae. Sa meron, Kapal na sa meron. mukha mo. Ang landi mo. Sa wala! Sa meron, na-dismiss! Sa meron! Tumigil kayo! Tumigil kayo! Nagkagulo nung araw na yon, Uncle Dagol at Tita Tanya. Malay ko ba na pupunta rin pala si Lovely doon at tatawid siya sa SM North? Eh, taga-Trinoma naman siya. May nakapagsumbong pala na kaibigan niya. Nainggit yung kaibigan niya dahil hindi ko rin ginawa. Malapit na sanang juwain yun eh, kaso busy lang ako.
Pero alam ko naman, hindi nila ako matiis, ako pa. Siyempre, John Leo is my name, ginalingan ko eh. Kaya pinuntahan ko muna si Danica. Uy, sorry na. Stop! Sorry na. Sorry lang, walang chocolates. Oh, ito, chocolate. Oh. What's that? Oh, Oh, my favorite. You know talaga my favorite. So ano, okay na tayo? Basta ko yung piliin mo. Eh, dalawa kayo. Ayoko na. Hindi ako madadaan sa chocolates. Dani- Gino-joke lang kita. Danica, Ayoko na dyan, Leo. alam ko hindi mo ako matitiis eh. Mahal mo ako, di ba? Shut the... Ano ba? Ikis kita. Halika. Stop! Ikis. Kapal na mukha mo. Akala mo, nagugustuhan ko yung mga ginagawa mo, ha? O sige, ikaw na It pipiliin pains ko. me. No, hindi na kita pinipili. Na-realize ko na I don't deserve you kasi pinagsabay mo kami. Ang kapal na mukha mo at ang landi mo. Diyan ka na! Diyan ka na! Uy! Danica! Kapal na mukha mo magpakita, ha? Saan ka kumukuha ng kapal na mukha? Alam ko naman hindi mo ako matitiis. Mahal mo ako, di ba? Oo. Kay John Leo ka lang, di ba, sabi mo? Oo naman, di talaga kita matitiis. Kawawa naman si pakis John na, Leo. pakis Kapal na mukha mo. Yan ang bagay sa'yo, pinaglalaroan kasi pinaglalaroan mo din ako. Hindi Pinaglalaroan kita mo kami. pinaglaro. Ikaw na ngayon pinili ko. Nandito na nga ako. If I know, baka di mo alam, nag-chat na kami ni Danica. Sinet up ka namin. Kasi deserve mong paglaruan kasi pinaglalaroan mo ang mga babae. Alam mo, nag-usap kami Hindi ko na kayo sana makarma ka. Hindi ko naman kayo pinaglalaruan eh. Minahal ko naman kayong dalawa. It's not just hindi lang ako makapili that time. Naririnig mo ba yung sarili mo? Ang kapal na mukha mo! Ah! Kaya nga pinili na kita. Nandito na ako. Ano ba bang gusto mo? Alam ko na nanggaling ka kay Danica at hindi ka na Sino may pumasok sa sabi? Siya! Nag-usap nga kami! Fake news yun. Hindi ako pumunta doon. Hindi ko siya Grabe pinili. talaga! Ikaw yung gusto Grabe! ko. Alam mo, hindi ko na kinakaya yung level ng kasinungalingan mo. Ganyan pala talaga yung mga lalaki, no? Ang galing mag-brainwash, ang galing mag-mekos-mekos na mga storya. Ha, mga insan! Ang galing nyo! Kaya nga wala ako doon kasi nandito ako, di ba? Ikaw na ang pinili ko. Stop. Ngayon sabi Shut ko si up. Lovely. Stop. Pinili na kita. Tama na yung mga salita, hindi mo na ako madadaan ganyan. Iba na lang yung lokohin mo. May chocolate ako dala. Sa'yo talaga to. Alam mo, pinicturean yan sa akin. Pinicturean niya ni Danica, sinun sa akin. Tapos bibigay mo rin sa akin, see? Oh my God! Nakatagpo kami ng F-boy! Shucks! Nakakainis! Alam mo, one day, wala na magtitiwala sa'yo kasi you are such a big D. Please. Pagbigyan mo ako. Ikaw na pinili ko. Bye, John Leo. Stop. Tadyakan kita! Oh, dali lang. Aray, dali lang. Uppercut! Bogs! Jab straight! Bogs! Yung printer mo gumagalaw na ta. Jab straight! Bogs! Tama na. Fernando po Jr.! Tige! Sige, magbukin mo pa ako. Manny Pacman Pacquiao! Magbugin mo pa ako. Pero Oo, sige, deserve mahal mo kita. yan. Paalam dyan, Leo. Kapal na mukha mo, makakarma ka din. Hindi mahal kita. Alam mo, sana wag dumami yung lahi mo. Sana wag ka mag-anak para hindi dumami yung lahi mo. Lahi ka ng babaero. Diyan ka na. Diyan ka na! Umalis ka na! Kundi ako ang alis. Aalis ka o akong aalis dito sa bahay namin? May ko na to. Isasara ko na yung pinto. Please. In 3, 2, 1, ah! Ba't bumukas? Sa labas tayo. Diyan ka na. Papasukin mo ako. Goodbye, John Leo! Please. Lovely. Ay, goodbye! Lovely!